Papaanda rin po ng Department of Agriculture ng Ilocos Region ang Agri-Truck Free Toll Assistance Program para po sa mas mabilis na biyahe po at at mapabilis ng biyahe at mas sariwang produkto mula po sa mga magsasaka patungo sa merkado. Ayon sa tanggapan, pinakaunang aaksyonan at asikasuhin po ang pagkakaroon ng accreditation certificate para sa food lane application system na nangangailangan ng impormasyon at dokumento hanggang sa inspeksyon ng mga truck na mayroong auto sweep or RFID. Sa Ilocos Region, nasa 276 na truck po ang naitalang accredited ng tanggapan mula 2013 hanggang 2026 kung saan 184 po na sa naturang bilang ang may valid accreditation. Nasa kabuang 82 truck naman po ng 2026 accredited simula Enero hanggang Abril 20. Depende yan sa vehicle class na may kargang highland, lowland vegetables, mangga, bigas, mais, sibuyas, marine fish at bangus. Inaasahan pang madadagdagan ang turang bilang ng mga accredited na truck sa rehiyon bunsod ng pagpapalakas ng food lane system para sa mabilis at matipid na pagbiyahe ng mga produkto habang sinusuportahan ng mga lokal na magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.